ไม่บอก ตอ อะ นนี้อยู่ฟิลิปปินส์ครับ นี่กำลังไปเที่ยวครับกับเพื่อนเนี่ย ไปเที่ยวในทะเล มันสนุกไงเนี่ยไปเด็ก Bos, ano po sabi ko kay ito? Magdadrive ako hanggang Baguio. Magdadrive ako hanggang Bicol. Magdadrive ako hanggang Batangas. Tapos magsuswimming doon sa beach. Isasama ko ang girlfriend ko. Upside up and down. Isasama ko kasi sinong may gusto. Kahit magkasama siyang aso, basta't meron siyang baong sariling buto. Magdadala ako ng pang food trip. Huwag ngayon. Huwag ngayon. Stop silog at siopaw. Magdadrive ako hanggang Visayas. Magdadrive ako hanggang sa Mindanao. Magdadrive ako buong taon. Magdadrive ako habang buhay. Magdadrive ako hanggang buwan. Please lang turuan nyo akong mag-drive. Gusto kong matutong mag-drive. Gusto kong matutong mag-drive. Gusto kong matutong mag-drive. Gusto kong matutong mag-drive. Mag-drive. Drive. Drive.